Okay, kasi hindi ko kabisado tong reaper na to eh. Saan ba yung battery? Can you help me? Do you have a booster cable? Cable? Okay, and guys, ayan. At may tawag na sa atin. Inspeksyonin muna natin ang truck bago tayo tuloy dumiretso ron. Ayan, make sure natin lahat umiilaw. At tignan ko sa loob ng trailer ko kung malinis ba. Ayan guys ha. Ilaw lahat ni Cordapia. Sa taas, sa baba. Ayan. Naparami yata yung kinain ko guys. Tamang-tama ito. Mga 4 o 5 oras na hindi kakain, saka tayo ulit kumain. Ayos. Ayan. Ilaw sa baba at sa taas. Visual check lang natin sa loob. Make sure natin malinis bago tayo matras doon. Kasi baka mamaya hindi tayo guys ludan eh. Mahirap na. Yun. Alright. Hindi na natin akyatin. Tama na dito. Malinis. Yan. Palit kasi ako ng trailer doon sa ano eh, doon sa Ocean trailer doon sa Delta nung pumunta ako rito eh. Malinis, malinis. Tama-tama. Ngayon, tara, atras tayo doon sa ano guys, doon sa loading dock nila para may pagkakataon pa tayong makalarga-larga. Let's roll. Ilaw. Okay, kalahati pa. Pwedeng pwede pa yan. Turn on na natin to. Tapos mamaya doon ayusin ko na doon. Isi-sit up ko doon. Iatras ko muna sa loading dock guys. Tara. Alright guys, ayan, andito na ako sa door, sa loading dock. Kaso nga lang kanina, ini-start ko yung ating reaper. Nakita nyo naman, may problema, ayaw mag-start. Hindi ako pwedeng malutan nito kung hindi talaga siya mag-start eh oh. Kanina pa to guys eh, lagi siyang configuring. Tapos white naman siya, kaya hindi ko alam kung anong problema na ito. Come on. Kanina pa to guys eh. Bali ang oras na kanina binuksan natin to. Tagal. Kaya nga tinatawagan ko yung aking shop mechanic para mapaayos. Configuring lang siya. Kailangan magpadala sila rito ng ano, ayan no. Dapat ang 32 ang ano, seat point. Ang box ngayon 57. Ayan, diesel engine starting. Alarm, anong sabi ng alarm? Clear. Low battery voltage. Kaya picturean ko, low bat. Send ko sa kanila. Ba't kaya na low bat to?
Exit. Lumabas yung ano niya. Oh, yan ang set point niya, guys. 32 ang set point. Ang current temperature natin sa box loob ng reefer natin is 57. Wala. Kailangan ng ano, magpa-booster ito. Nalobat. Sisend ko sa kanila ito. Magpadala sila, no? Wala akong booster eh. Alarm. Tanong ko sa mga ano rito, baka meron silang ano, meron silang magtanong ako rito, meron silang booster na mga ano dito sa ano, guys, dito sa ano na to, para mabuksan ko yung ano, itong ating reaper para may turn on ko. Manghiram ako dito sa ano. Ayun, yung shunter siguro nila yun. Yung shunter nila siguro yun. Yes! Pupuntahan ko yun. Kailangan ko nang bumili ng booster cable. Start na natin itong truck at baka mamaya itong truck na may problema. Sir! Can you help me? Do you have a booster cable? A booster cable? Cable? Yeah, my reaper won't start. I have to boost it into my my thing. My battery in my truck. Please, thank you. Alright, there. Tulungan niya siguro ako. Tutulungan niya ako, guys. Okay, kasi hindi ko kabisado tong reaper na to eh. Saan ba yung battery? Saan ba battery nito? Nakatago ang battery. Sir, I don't know. Do we have a battery here? On this side? Saan ang battery dito? Wala namang battery. Is it supposed to be battery? I don't know, there is no battery in this one. You can climb up here. There's no battery, I see. Wala namang battery makikita. Saan ang battery nito? Ha? Did you see it?
yeah, it's right here somewhere. Yeah, sure. Which one? Red is goes into the red. Red for here. Red. Okay. Okay, and black and go to here in the black. Okay, hold on. I'm gonna put this one first. Black to black. Hold this one first. Nasa ilalim yung ano niya, pang-ipit. Okay, I think I have it plugged. I will plug it properly. Okay, and so kaya niya ipa-plug. Good, yeah. Do you have something? Okay. Yeah, Reaper is not. Oh, we will wait for the. Yeah, pull it work. Sensor. Sit. Come on. Naka-plug ba properly? You're loading? Already low. One more pallet. Oh, okay. Come on. Why it take so long? Set point supposed to be this one. The box is right this. They cannot load. Don't want it. Come on. Almost. It takes like 10 minutes. Yeah, we got gonna 10 minutes probably. Yeah. Kulang pa, hindi pa nag-charge.
Yan, i-revolution mo para mas malakas siya. Balik na natin to, makalimutan pa eh. We're gonna wait, guys. It's low bat, yeah. You want me to turn it off? Just keep it on. Okay. Just keep it on. I think so, yeah. Yeah, just leave it there for now because it's trying to crank. Yeah. Okay. What time's the appointment? 7. I've been waiting there in the side there since the Saturday. That's why I only come right now. I started last night. It's okay, but I don't know what's going on. I have a Paul diesel, so I have no issue. Only the battery. Just give some time, sir. Okay? The cold weather maybe. Yeah, it's cold weather. Yeah. Okay, balikan natin mamaya. Alright guys, ayan. Oh yes, umandar na rin. Wow! Okay na. Umandar na yung reaper natin. Tanggalin na natin. Okay. Pasok ako sa loob, sabihin ko sa kanila na mamaya ako nabuksan. Palamigin ko muna, i-reach nyo muna yung tamang temperature bago ako matras. Thank God. Ganun lang kasimple para hindi ako maabala. Tara guys, pasok muna tayo sa loob. Alright guys, yan, nakuha ko na yung papel. Loaded na tayo. Wow! Ayan, kompleto na dito ng papel. Papadala ko na lang sa kanila para sa Ace Manifest. Now, iabanti ko na para masecure na natin yung load. Mas larga na tayo. Maganda ang biyahe ngayon ng truck guys. Medyo lumalakas na, dire-diretso na. Sana continuous na to para sa ganun makabawi-bawi tayo. Diba alam nyo naman mga ilang buwan din tayo nagsuffer, no? Mula nung nagbakasyon tayo. Kaya ngayong katapusan pa lang ulit ako, ngayong katapusan ako magsisimulang sa sahod. Yung bang sahod ko makakatanggap na ako kasi yung mga previous video nating mga vlog nakita nyo naman, renewal ko naman sa inyo na walang natitira sa akin. But anyway, naka-adjust na tayo. Ngayon, ang kailangan ko itong seal. Tapos may bolt seal pa na sinasabi sa akin. Saan na ba yung bolt seal ko? Ito. Tapos mayroon pa tayong yung susi ng padlock doon. Gusto pa nilang papadlakan. Tara. Okay. Set point. Sakto.
Ayos. Sagad-sagad ah. Sagad-sagaran. Wow! Sana hindi mag-over timbang tayo. Ilagay ko lang itong ano guys. Hanggang dun. Sana hindi over timbang. Lagay lang natin to para sigurado. Yan. At least yan, secured na secured. Tapos ito. Kailangan yan. Kunin ko pala yung ano dun. Yun. Meron siyang padlock, which is yan ang gusto nila. Merong torque seal. At merong customer seal, which is yung plastic. Ayan, picturean ko yan. Send ko sa kanila. Ayan guys, na-secured na natin ang load natin. At lahat ng mga ilaw natin gumagana. Ayan, nakita natin no? Yes! Gulong. Ilaw sa side. At gulong ni Cordapi. Okay. Let's roll na guys. Ayan guys, so paano no? Loaded na tayo. Kala ko maghahanap pa o magpapano pa tayo ng gagawa ng reaper kaganina. Buti na lang may tumulong sa atin which is good no? Yun ang kagandahan. Ayan naman guys no? Putulin ko na siguro yung video vlog natin ito. Ang load ko na to, papunta tayo sa Calgary, Alberta. Kaya naman sa mga tropang taga Calgary dyan, shout out sa inyong lahat. At sa inyong lahat na rin mga idol. At maraming salamat muli sa inyong walang sawang panonood sa video vlog nila kay. Ingat kayo lagi guys, peace up. Bye bye. Lakay Pinoy Tracker.